Eto na muna tayo habang nag-iisip si B. Eto, matapos maging zombies at zombie victims, tila may gusto pang ibang role na gawin si Maymay at si Kisses. Naku, sakyan na nga lang natin ang trip ng Zombies Angels na to. We are Kuya's Angels. Taray ni Kisses, parang bata. Boom! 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 Alam mo, sobra silang BFFs talaga. As in. Sobrang BFFs. Parang si Kisses nga ang gusto mong maging kaibigan forever. Si Maymay, parang gusto mong makasama forever. Wow! Kasi diba, magbibigay ng buhay sa lahat ng mga problema. Pero ito pala yung nag-tag sa amin sa tweets na meron daw kumukuha ng pwesto namin ni Tony at... Kaya mo maging angel? Hindi ako makakalipad. Sa bigat. Kawawa yung pakpak. Kawawa. Kailangan mo yung workout. Kasi yung pakpak ko yung pang-kerubim lang.